kung saan na po kami napadpad. Wala na kami sa nakakapagod maglakad. Oh yeah. Partida pre, ako lang yung nakasapatos. Sabihin nila pa-enjoy ka dyan ah. Sarap ng buhay mo ah. Alam mo nilalagay sa ano, santol, sin. Yung may pula-pula yung may sili. Lalo pag naarawan ka pre, bulb na bulb. Mo naman. Aga mo. Sirata na tutulog. Bago mo ito mo ah. Di, gagawin ko lang ng video. Kanina yan? Kaibigan. Yun, good morning, good morning. Welcome na naman po sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ngayong araw, magro-road trip tayo. Magro-road trip tayo kasama ang ating sponsor sa araw na to. At syempre sa mga previous natin na biyahe. So andito na tayo sa Alaminos. Dito na tayo nag-intro. Kasama natin si Sir JP, papalipad. Kaway, Sir JP. Dito no. Dito muna kami papalipad ng ano, butterfly. Hi. Galit na galit. Yan, diretso na tayo ng Bulinaw, pre. Okay.
Thank you, thank you. Agpudot. Saan tayo diretso? Lighthouse na. Rock garden. Ako na yung rock garden. Maganda ng puno, oh. Ano kaya yan? Hanapin natin ang Rock Garden. Napaka tahimik na lugar. Napaka payapa. Tahimik. Yan, dito na tayo sa Old Rock. This way, hindi ka naman pala maliligaw dahil meron siya kitang-kita signage, no? Ganda ng pagkakagawa na ito, oh. Solid. Ba, saan dito yung ano? Old Rock? Hindi ko alam eh. Dito daw tayo, pre. Hindi mo na maalala yung resort mo, pre? Hindi na maalala. Maliliit na dito. Hazar. Yan po yung... Ate, picturean mo ng alam mo. Ayun daw babayaran, pre, oh. For viewing 50 pesos lang. 1, 2, 3. Eh di ba ano lang tayo? Bata pa lang tayo, di ba? 30 pesos lang tayo. Batang isip. Ayan, pwede ka palang umakit dito, pre. Diyan ka magpalipad ng drone. Ah, pwede. Ay, sabi. Doon, oh. Tama. Reflecting ng kapag mag-sexy lang. Kaya ka lang pupunta dito. Namasyal sila dito sa nakaraan. Paano sila umuwi? Ay, punta sila dito? Oo. Hello. Ay, oh. Motor tayo ba? May parking tayo. Wala ka ba lang tayo? Kaya pala, pre, ha? Kaya pala gusto mong punta dito, ha? Ha? Ikaw, ha? Pinta niya ng ano? Tropa. Ikaw, ha? Pupinsan niya yun, eh. Tingin mo. Motorin na lang natin. Motorin natin. Baka pumayot tayo. Pag ano. Mamaya palipad tayong drone para mas ma-appreciate nyo yung ganda. Summer na pre. Welcome sa resort. Sir JP natin. Sir JP, baka meron kang gustong imbitahan dito sa inyong batong bahay. Si Flintstone na lang. Dagat. Kunting develop lang tayo, no? Kung ba kayo nakaayos pa nga ito, eh. Eh, swimming pool pa to, pre. Parang hindi ko pa to nakita. Ay, sa bagay. Bago lang to, no? Ilang taon na? Bago lang to. Kasi yung unang ano dito, pang rock garden na pa eh. Ito, old rock. Dinevelop lang talaga. Ay, ito na pala. Uligat na ito. Pwede pala mag ano dito, eh. May siomay. Meron siyang ano, ano bang tawag dito sa ilaw na to? Tapos meron pa na ito. Talagang inukit lang talaga. Oo, inukit lang siya. So, para siyang clay lang na ano eh, no? Sabi mo sa vlog pa, pre. Ha? Sabi mo sa vlog mo. Ano yan? Ay, ganun. Habang inawa ko.
Tingnan niya guys, no? Pwede bang pumasok dyan? Hindi na ata kasama sa... Eh, daanan mo lang, huwag kang mapasok. Sabi mo pa. Eh, naririnig ka naman nila eh. Ay, ang ganda ng pagkakagawa. Hindi halatang ano, hindi halatang bato. Parang putik na ano. Pwede mong tapos pagka natanggal ng gay. Ganito yung mga masasakit na ano, bato pre doon sa ano, sa poles. Ito, mga ganito. Hindi naman ganito yun doon sa ano, 'di ba? Sa pinunta natin sa Deadpool. Yung mga bato. Mas ano to no? Pero parang ganyan na rin. Yun oh. Titanic. Mga chismoso. Ha, tignan niyo yung kasama ko guys, Sir JP, madaya. Kala mo taga dito eh, oh. Naka-short. Oh. Sir, saan dito yung bahay niyo, sir? Yan yung ano niya, yung unang kanto niya, tapos yung parang may interest yan. Yan. Pwede ka mag-ano dyan, mag-basketball. Ah, yung ginagawa doon, yung malaki. May party-party ito, dadumugin talaga to. Hindi naman ata kasi open na ano, kagaya ng ano, ng Patar. Meron akong gustong puntahan noon, yung papunta na ng ano, ng lighthouse. Ito yung papuntang lighthouse, tapos may daan na ano, pababa, parang papuntang dagat. May matatanaw kang parang siguro rest house o sarap tumambay doon sa may kubo. Ano kayang feeling dito pag punta ka dito ng ano, December? Taglamig, no? Marami kang pwedeng gawin dito. Kaya dito ka gagawin yung kape. Ha? Ano? Wow. Galing pre oh. Daming isda pre oh. Ha? Ano masasabi mo? Saan ba dito yung lighthouse? Hindi pa matanaw dito. Malayo-layo pa. Mga 30 minutes pa yun. Watch out! Watch out, shout! Watch out! Nasa kang kahirap-hirap na ano doon, pandaran nyo lang. Eh, lumulutang tayo sa ilog oh. Ay sa dagat oh. Oh, magkabilaan dagat. Ilog. Tara na, drone shot tayo. So tapos na tayo sa Rockford at tayo naman ay didiretso ngayon sa lighthouse. Lighthouse ng Bolinao. Kaya nasa barangay Balingas na tayo. Didiretso na tayo ng Patar. Dito pa lang amoy na amoy mo na yung dagat. So JP natin, naka short pan na lang eh no. Papasana all ka na lang. Yan. Natatandaan ko tong barangay na to dahil dito ako tumira noon mga isang buwan. Merong maliit na ito yung resort. Dati walang resort yan.
Doon pre. Dito. Ay dito pala ito. Yan o, dyan. Ito na wala ng bilis sa Ah, dito? Medyo nawala na yung tinirahan namin, wala nang nakatayo. Diretso na tayo ng bata. Wow! Ito na ang dagat. Yay! Punta Riviera. Isda. Mura mga isda dito. Ewan ko lang kung ganun pa rin ba, kung mura pa rin. Villas Ciudad. Dati nung tumira ako dito, hindi pa ganun karami yung mga resort. Ngayon mas nadagdagan. Hindi ko na matandaan yung mga ibang resort dito. Alright, so meron tayong ating resort. Mukhang maraming nakilala pa si Sir JP natin ah. Alright, welcome to Father. Yan, yung cave. Pwede nyo pagkalaan pag nandito kayo sa Pagkaw. I think meron na rin siya entrance ngayon. Pala yung hinahanap ng Sir JP, yung Max Resort. Palagala ka pala eh. Ha? Palagala ka pala. Sarap dito. Wala nang masyadong maano dito ngayon. Marami nang maano. Ang sexy naman yan. Mukhang malapit na tayo sa Parola, dito sa Bulinaw. Ay, ito na nga, malapit na nga. Ayan na siya, pataas. Ito yung dinaanan ko noon, no, pagkatapos ko magpunta ng Parola. Ayan ang Parola guys. Yes sir. Palipad tayo ng drone dyan syempre. At hindi rin mawawala ang ating souvenir. Tayo souvenir mga pre. Ano mabibili? Puro pang damit ah. Yan na, Parola. Daming tao.
Dito na lang oh. Yeah. Dikit muna tayo sticker pre. Okay. Pag mga ano naman tinatanggal kasi. Hindi kilala. Oo. Ay Papa Bolt to. Papa Bolt. Si Jan Pax nag-message ako sa kanya eh. Oh, Joe. Si John Pax. Akala ko na sa Pangasinan to eh. Nag-reply kami. Oo. Nasa Laguna na ako bro, sabi niya. Delay na yung ano niya no. Oo. Kumbaga ano kasi, parang late. Naghanap ako sa kanya yung katulad kay Madam Venture, talaga naka-update siya sa ano. May group siya sa Messenger na ganyan. Ah. Ito, ganyan. Parang wala tayong mapaglagyan pre ah. Ito, Yun. Titipid tayong battery. Yun. Let's go. Palipad tayo drone. ito na. Kaming dalawa pa yung magsusulat. Sabi mo pre, may sulatan silang ano dito. Environment T. Para saan po ito? Ano po? Ah, okay. Ah, okay. Thank you. So magagamit to kahit sa polls. Oo. Dahil sa pool. Ano daw? Na pangalan? Nine. Sa bawat minuto ko'y Wala na yung nag-check dito eh. Pwede na. Diretso na. Saan tayo? Ano, diretso mukha ko pa rin makikita yung force ka dyan. Hindi! Sige. Oo. Sticker lang ako mga araw. Oo. Sa'yo sticker? Ah, ito. Ay, ito nga pala. Naalala ko na yung naalala ko na yung kinabit ko noon. Pili ka na pre. Oh, pili ka. Tag-isa tayo. Wala bang ano? Bawa sa senior. Senior. Ito lang pinunta ko dito, sticker. Kain mo na. Hati pa ba yun? Yay! Namatik pa na ako. Pareho. Kung kala mo di ba nakatikim ng hotdog? Hotdog ng Bulinaw. Diba? Gawang Bulinaw yan bro eh. Kain mo na, kain. Hey! Ha? Share kami nila ba't? Nakakilala ko pa dito. Oo nga. Ito pa. Paano ko ako nakakilala dito? Taga-Dagupan. Ay. Kaya si Pagkila eh. Limang kami dyan. Sige. Ingat. Hindi naman ka-vlog mo ako. Anong negosyo natin, sir? Sir, baka ano. Bibili kayo ng perlas sir. Daming tao, no?
Kapag pupunta kami dito, doon kami lagi. Road. Oo. Ito sa Survivor Philippines ito. Doon kami pupunta sa pinakawalang tao. Talagang lumalayo pa kayo. Mga kami, hindi nga pala. Doon, so walang tao. Ganda dapat mag-stay si Joy pa rin ano eh. Last time eh. Kaya naman hindi niya nagustuhan yung Europe kasi malayo sa dagat. Kaso ka ano. Partida pre, ako lang yung nakasapatos. Punong-puno na ng buhangin itong sapatos ko mamaya. Sabihin nila pa-enjoy ka dyan ah. Sarap ng buhay mo ah. Para siyang ano, asin na alam mo nilalagay sa ano pre, sa santol na asin, yung may pula-pula, yung may sili. Lalo pag naarawan ka pa rin, gold na gold. Sinaga ng araw. Kung saan na po kami napadpad. Wala na kami sa Okay. nakakapagod maglakad. Oh yeah. Sa ilalim ng puno. Camping na tayo. Dapat ano na lang tayo. Dapat nagdala kami ng ano eh, tent. Malay ko bang dadali mo ako dito. Dito kami sa desierto. Desierto na may alon. Meron kayong pusit? Yung pusit daw na parang ano? Ay, baka hindi po sir. Pinaluto na po. Okay, hindi pusit ba yan? Kaya hindi pusit ba yan? Yung ganito ba sir? O parang ganyan. Wait lang siya. Enter na lang. Yun. Magkano to? 50 daw to sir. 50 isa? Opo. Ano to? Ano yan? Gusto mo? Iyan ako na to. Dili sir, ayun na lang. May mga? Dili sir, sir po. Tapos dilis po. Oo. Up to 50 na. Walang discount? Ha? Tatlo 100 po. Ali, 200. Bali magkano lahat? 450 po. Bili na tayo ng pasalubong.